kasi nagde-declare daw ng digmaan or wala naman daw tayo sa state ng digmaan o ng war. Ang dami na nag-aaway-aaway doon sa comment section kasi sinasabi ng iba, baliktad nga daw, pero marami din nagsasabi na tama daw. So ano nga ba talaga yung tama at ano nga ba talaga yung mali? So ito naman yung ating vlog ngayon. Siyempre nasa taas yung blue, nasa baba yung red. Sa harap ng kulay white na part, nandun yung araw natin na may 8 sinag tapos yung 3 bituin. So yun yung itsura na natin. Pero ng panahon ng revolusyon, ng panahon ni Gregorio del Pilar